good afternoon po mga mamamayang. Andito po ako ngayong hapong ito dahil meron na naman po akong bisita na si Mama Yeps po uli. Mama Yeps, ano pong ipapakita mong recipe ngayon? Ipapakita ko po sa inyo ngayon ang paggawa ng mango ice candy. Ito na po yung ating mga sangkap. Una po itong ating 3 pirasong mangga na hiniwa ko into cubes. 1/2 cup na powdered milk. 1/2 cup na white sugar. 1 cup na corn starch. 1 can of condensed milk. 1 can of evaporated milk. 6 cups na tubig. At saka itong ating ice candy wrapper. So yan lang po yung ating mga ingredients. Una po natin gagawin, kukuha lang po tayo ng kaldero na paglulutuan po ng ating corn starch. So ilagay ko na po itong ating 6 cups na tubig. Isunod ko po itong ating 1 cup na corn starch. Tutunawin lang po muna natin ito. Ito po talaga yung nagdadala na magiging malambot yung ating ice candy. Yung ating corn starch na nilagay. Yan, pag tunaw na po, pwede na po nating i-turn on yung ating apoy. Tapos, hahaluin lang po natin ang hahaluin hanggang sa lumapot yung ating corn starch at maluto. Ngayon po, lumapot na po yung ating corn starch. So, pwede na po nating ilagay itong ating 1/2 cup na white sugar. Haluin lang po natin para matunaw kaagad yung asukal na nilagay natin. Tapos pag ganito na, hihinaan nyo na po yung apoy para hindi siya mas lalong lumapot. Isunod ko na po itong 1/2 cup na powdered milk. Yan, pag tunaw na po yung ating asukal at saka yung powdered milk, pwede na po nating patayin yung ating stove. Tapos ililipat po natin ito sa ating bowl para atin po itong palalamigin. Ngayon, habang pinapalamig po muna natin ito, i-blend na po natin yung ating mangga. Ngayon po, ito yung ating mangga, bali dalawang klase na pagkahiwa. So, itong medyo malalaki, ito po yung i-blend ko. Tapos naman, itong medyo maliliit, ihahalo ko po ito diretso mamaya sa ating mixture para may mangunguya po tayo na mangga sa ating ice candy. Yan. So, maglagay na po ako dito sa ating blender. Tapos lalagyan po natin siya ng evaporated milk. Yan, konti lang. Tapos atin na po itong i-blend.
po lahat yung ating mangga. So, ito na po yung itsura niya. Ngayon pong malamig na itong ating cornstarch mixture, pwede na po nating ilagay itong ating puree na mangga. Yan, ilagay ko na po. Hahaluin lang po natin para mag-blend po yung ating mixture. Ngayon, isunod ko na itong ating nahiwa na maliliit na mangga. Ilagay ko na po itong ating condensed milk. Kalahati lang po muna yung ilalagay ko. Tapos titikman ko para hindi tayo mag-sobra sa tamis. Dahil ayaw po namin ng masyadong matamis. Yan, hahaluin ko po muna. Ilagay ko na lang po ito lahat kasi medyo matabang pa po siya. Hindi po kasi masyadong matamis yung mangga na nabili namin. Pero kung may mabibili po kayo na matamis, siguro mag-a-adjust po kayo sa condensed dahil tatamis po siya lalo kung ubusin nyo yung isang lata ng condensed milk. Ready na po itong ating mangga ice candy. Tama na po yung kanyang lasa. Hindi masyadong matamis. Sakto lang po. So ngayon, ilagay na po natin ito sa ating ice candy wrapper. Ayan na po mga mamamayang, ilalagay na po namin to sa freezer ng overnight. Pagkatapos po, pag naging ice candy na talaga ay ipapakita po namin bukas. Ito na po mga mamamayang ang ating mango ice candy. Matigas na po siya at pwede nang kainin. Yan. Sana po ay subukan nyo ang ice candy ito. At sana'y mag-like at mag-subscribe po kayo. Ito po ang inyong ate mayang na nagsasabing mabuhay!